Mr. Prince Darren Medallion, Miss Jamaica Medrano, Mr. Jan Yulo Saez, Miss Justin Gale De Castro, Mr. J. Mark Pastrana, Mr. J. Mark Privado, Mr. Jomari Fernandez, Kim Jobert Osicos, Miss Chris Recalde, and Mr. Lorenzo Baan, Mr. Rodolfo Habal III, Mr. Roy Chan Pantoja. Okay. Okay, so present naman lahat na nandito. Nakikinig naman lahat. Okay. So much for... Yes, Miss Medrano. Ah, nandyan kayong kasama mo lahat. Okay, sige. Sino nandyan? Si Miss Rebadinera at si Miss Pilar. Okay, sige. So, tatlo kayo dyan. Sige. Okay. Sino pang magkakasama? Wala na? Okay, sige. Okay, so today we are going to discuss the topic about user interface or the Android user interface. So this is a continuation of our discussion on creating Android applications for the Android operating system. Mobile applications for Android operating system. Okay. What is happening? Bakit di nag-click? Okay. So as for the overview of what is the UI called, what is a UI called in a mobile application. So all user interface elements in an Android application are built using view and view group objects. A view is an object that draws something on the screen that the user can interact with. So lahat po ng nakikita natin na nadi-display kapag nagra-run ang isang application sa screen ng ating mobile device ay tinatawag na view. Ano? At yung mga view na yun yung pwede nating ma-interact doon sa ating application. Yun yung gagamitin ng mga or parang yun yung magiging way para maka-communicate yung mga user doon sa ating application. Okay? So an example of view is like a button, ano? A text box, a combo box, or a drop-down menu. So those are an example. Those are examples of a view. A view group is an object that holds other view and view group objects in order to define the layout of the interface. So, kung meron tayong mga views like buttons, text box, and other views, yung view na yun ay hindi madodraw sa screen ng ating device kapag nagra-run yung ating application kung walang tinatawag na view group. So, yung view group, yun yung nag-hold ng mga views na dinidisplay dun sa ating applications interface. Mamaya makikita ninyo yung hierarchy ng view group at view para mas madali ninyong maintindihan. So, nakalagay pa dito, Android provides a collection of both view and view group subclasses that offer you common input controls such as buttons and text fields and various layout models such as linear or relative layout. So, anyway, nadidinig ba ako ng maayos at okay yung reception? Malinaw po?
nawala daw ako kanina. So, pag sabihin niyo sa akin pag nawawala o hindi niyo ako naririnig, ano? Okay, sige. Okay. So, the user interface for each component of your app is defined using a hierarchy of view and view group objects as shown in figure 1. So, yung hierarchy of view and view group na yon ay dito natin makikita. Ayan. So, for a particular type, for a particular view group, there can be a view group under that view group. And that particular view group ay meron ding mga under na mga views. Kaya kung makikita natin dito, halimbawa ng example natin na view group dito sa taas, for example, meron tayong relative layout view group at under nun, dito sa view group na to, pwede tayong maglagay ng linear layout view group. Tapos dun sa linear layout view group na yun, meron pang mga views na pwede tayong ma-define sa ating user interface. Doon pumapasok yung mga buttons, text box, or text fields, combo boxes, and other views na pwede nating ilagay sa user interface ng ating application. So, yun yung hierarchy na sinasabi ko kanina. Each view group is an invisible container that organizes child views, while the child views may be input controls or other widgets that draw some part of the user interface. This hierarchy tree can be as simple as complex as you need it to be, but simplicity is the best for performance. So, anong ibig sabihin nun? So, kung gusto nating gawing complicated yung hierarchy nung design, nung layout natin, pwede tayong mag-provide ng different view groups dun sa ating layout na yung mga view groups na yun ay nagko-contain ng different views. Ano? So, yun. A layout defines the visual structure for a user interface such as the UI for an activity or app widget. So, yung layout na sinasabi dito ay, wait lang, screen share ko yung buong screen para makita natin yung buong window. Ayun ba, buong window na kasama to. Buong window nga, di ba? Shit. So, pagdating dito sa ating Eclipse IDE, for example, kung i-open natin itong isang project na to, yung layout na sinasabi natin, ang example nun ay ito. Ayan. So, pagdating dun sa view group na sinasabi ko kanina, so kung mapapansin natin dito sa ating outline view, dito sa bandang gilid, ito. So, ang view group na ginagamit natin ito ngayon, nitong layout na ito na nakikita nyo sa screen, ay linear layout view group. Under nung linear layout view group na yon, merong apat na view na specific under dun sa linear layout view group. So we have edit text 1 which is a text field, yung edit text 2 na text field din, edit text 3 na text field, at yung button na yung button send na button siya. So those are the four views under that particular view group. So ito yung layout na nakikita natin na ginagamitan ng views under a particular view group. Ganun. Paano makikita lahat ng presentation? Wait lang Entire screen pala yun. Sorry naman.
Okay. So, yung sinasabing layout, na-discuss ko na kung ano yung itsura. So, pwede daw tayong mag-declare ng layout in two ways. Ano? Declare UI elements in XML or instantiate layout elements at runtime. So, pag nag-declare tayo ng UI elements in XML, Android provides a straightforward XML vocabulary that responds to the view classes and subclasses. So, saan papasok dun sa IDE natin yun? Nag-declare tayo ng UI elements in XML dito sa mismong layout mismo. Ayan. So, kung papansin natin, di ba, dati sabi ko, so, these are all resources at ito ay naka-XML ang format. So, like for example, itong layout natin under this particular project, which is itong activity main.xml. So, based on the file extension, which is .xml, automatic XML yung code na ginamit dito. So, pag tingnan natin yung code dito mismo, ito yung mga ways kung paano tayo nagde-declare ng UI elements sa XML. So, as an example, kung yung diniscuss ko kanina, yung pinakita ko, sa code, makikita natin yung linear layout na view group as ang declaration nun ay itong part na to. Ayan. This part is how we declared the linear layout view group in XML. Pagdating naman sa mga views as a UI element, so since we have a text box or an edit text, this is the way we have declared the UI elements in XML. So, sir, paano po napunta dito ito? Kinode po ba yan isa-isa lahat dito? So, paano napunta yan dyan? 'Di ba? Kung pupunta tayo sa design view ng ating layout, nagkakaroon to ng laman kapag nag-drag and drop tayo ng mga widgets from the palette that represents a particular view. So, for example, pwede pa akong maglagay ng isang, okay, kung nyari maliit lang yung size na, pero bakit hindi na siya maliitan? Ayan. For example, maglalagay pa ako ng isa pang button. Ayan. Or, delete ko ulit. So, balik tayo sa code. Dito, meron akong 1, 2, 3 na declarations of views para sa tatlong edit text at meron akong isa para sa button. So, kung maglalagay ako ng isa pang edit text or text field, pumunta tayo sa text field. Like for example, lagay ako ng person name dito after nung message. So, dun siya mapupunta. So, pagdating sa code, automatic meron na siyang naka-declare na nandun na yung mismong declaration nung edit text as a view dun sa ating layout. So, yun yung paraan ng pag-declare ng UI elements pagdating sa XML. As in, yung designing na yun. Ano? Pero pagdating sa runtime, so instantiate layout elements at runtime. So, your application can create view and view group objects and manipulate their properties programmatically. So, yung example na yun, yung part na yun, ay based from the first part or from the last subject that we had sa mobile application, hindi pa natin na-tackle yung uh, pag-declare ng isang UI elements sa code or dun sa Java. So, kalimitan, nilalagay natin yung ating mga elements ay pagdating lang dito sa design or sa XML. So, baka sa susunod na mga discussion, ma-discuss natin on how to populate our interface with elements like katulad nito mga button na makikita natin na ikapag during the runtime or sa program or dito sa code natin sa Java files natin nilagay kung paano lalabas yung mga button or text box na yun dun sa ating layout or sa application user interface.
Okay, so ito yung pinakita kong discussion about dun sa mismong pag-declare ng UI elements in XML. Okay. So, pagdating sa mga view and view groups, in order to design a particular user interface of an application, so those view and view groups have different attributes. So, itong mga attributes na to, mga properties na pwede nating i-modify para mas maging maayos at okay yung itsura ng ating layout. So, every view and view group object supports their own variety of XML attributes. Some attributes are specific to a view group, to a view object. For example, text view supports text size attribute. So, si si text view merong attribute na text size. At yung text size na yun ay specific lang para sa kanya. So, ibig sabihin, si text size, hindi natin pwedeng gamitin sa, for example, sa layout view group na linear layout. Yun. Ano? So, but these attributes are also inherited by any view objects that may extend this class. So, kapag yung text size attribute ay pwede nating magamit sa ibang klase ng view kapag yung in-inherit ng isang subclass yung class ng text view. Some are common to all view groups. So, pero merong mga attributes naman na common sa lahat ng view objects because they are inherited from the root view class like the ID attribute. So, yung ID attribute, lahat ng view and view group ay merong ID. And other attributes are considered layout parameters, which are attributes that describe certain layout orientations of view object as defined by the object's parent view group object. So, yung mga layout parameters, common yun sa lahat ng uh, view and view groups. Lahat sila ay meron. Yun yung mga layout width, layout height, layout weight. Yun yung mga sinasabing layout parameters. So, pagdating dun sa code natin, ang halimbawa dito sa ating layout na to, so, yung mga attributes natin na nakikita dito, ay ito mga to. So, okay. So, lahat yan ay attributes. Pagdating dun sa ating edit text, attributes lahat to. Ito ay mga attributes. So, kung mapapansin nyo, sabi kanina, yung ID, ID is common to all types of view and view groups. Kaya lahat ng nandito ay mayroong ID. Okay. Katulad nitong Android hint, Android hint na attribute, ito ay specific lamang para sa mga edit text. Yung hint represents a placeholder na nakikita natin dito. Ayan, yung mga naka-display na yan na nawawala kapag nag-input tayo ng text or characters dun sa ating text field. So, yun yung mga hint. Specific lamang yun sa view group na edit text. Okay. So, ito yung mga sinasabi ko kanina, some common attributes. So, we have the ID, layout parameters, size, ito yung layout width at height. We also have the padding and the margins. So yan. So, an ID attribute is very important to all types of view and view group. Halimbawa, nag-drag tayo ng isang button dun sa ating layout. Automatically, mayroon ng makikreate na specific ID or unique ID para dun sa view na yon, which is a button. Like for example, nakalagay dito, Android ID is equals to, at ang value na is at plus ID / my button. So, ni-declare dito na ang button, na ang ID ng button na yon ay my button. So, like for example, sa code natin, itong button send na to, and kung makikita natin dito, naka-declare dito na ang ID attribute noong button na yon ay btn send.
So, in order to change a particular ID of a particular view, so paano po ginagawa yun? Like for example, itong text box na to, which is an edit text one. So, pag dinouble click natin yan, mapupunta tayo sa code at makikita natin dito yung ID niya. So, we can directly change the value of this ID attribute. So, kung dati edit text 1 siya by default, pwede nating palitan yun dito sa code mismo, like for example, edt 2 kasi siya yung recipient or edt recipient for example. Ano ba spelling ng recipient? R-I recipient? Ano ba spelling? Ito na lang. Yan. Yan. For example, ano? Tapos yung pangalawa nating edit text para sa subject. Ayan. So kung mapapansin nyo dito sa ating outline view, napalitan yung edit text 1 na naka-display dito na ng EDT2. Kasi yun na yung mismong ID na madi-display dito. Ano? So kung papalitan natin ang ID nitong edit text 2, ayan. Pupunta tayo ulit sa code, babaguhin natin ito. Napapalitan natin yung EDT subject. Ayan. Okay, so yun yung way kung paano tayo mag-change ng ID attribute ng isang particular view sa ating layout. May tanong po kayo? Sino po may tanong dyan? Wala po? Okay, so wala naman sigurong tanong. So pagdating naman sa tinatawag na layout parameters, okay, so each view group class implements a nested class that extends view group.layout parameters. This subclass contains property types that define the size and position for each child view as appropriate for the view group. So, ayan. Pagdating sa mga layout parameters, ayan, yung nakita nyo kanina na hierarchy ng mga view groups and view groups. So, for example, we have a linear layout, and under that view group, we declared another relative layout view group, and that particular view group has a specific linear layout parameters. Ano? So, ibig sabihin, parang may inherit ni relative layout view group yung mga layout parameters ni linear layout na view group. Kasi nilalagay natin siya under ng isang linear layout view group. So, paano po nangyayari, sir, na mayroong relative layout sa loob ng isang linear layout? So, pwede ba tayo mag-create ng bagong project para so I'm going to create another project para maipakita ko ng maayos. Finish. Okay, so I have here a new layout in a new project na meron tayong relative layout. So, ipapakita natin paano magkakaroon ng relative layout under a specific view group which is a linear layout. So, dapat ang ating parent view group ay linear layout. So, we are going to change the type of this view group. So, right-click dito, then change layout. Then, we are going to select linear layout vertical. Ayan. So, as we can see, ito na po yung linear layout natin na parent view group dun sa ating layout. Ayan. Ito. And under this particular linear layout view group, dito tayo mag-a-add ng panibagong relative layout at some views na pwede nating ilagay dun sa screen. So, paano po tayo magkakaroon ng
panibagong view group which is a relative layout. So pupunta po tayo sa layouts tab nitong palette natin. Ayan, kasunod ng text field. Dito sa layouts tab, meron tayong makikitang ah, mga layout view groups and other views. So, nandito yung grid layout, linear layout, vertical and horizontal, and we have here the relative layout. So, we can click and drag on this relative layout at ito-drag natin siya papunta dun sa ating layout. Ayan. So, mapapansin natin, dito sa ating outline view, meron na tayong linear relative layout under ng isang linear layout. Ayan. So, basically sa screen natin, hindi natin makikita yung ang tawag dito, yung itsura ng relative layout kasi siya ay isang view group. Ano? Kailangan maglagay tayo ng isang view para magkaroon ng laman yung ating relative layout at makita yon dun sa ating screen. Like for example, I'm going to drag a large text view dun sa aking layout. So kung papansin niyo, ano nangyayari dito? So, kailangan si large text na idadrag natin ay mapupunta under the relative layout. So, kailangan mapapansin niyo dito sa linear sa outline view, kapag bibitawan ko yung large text view ko, dapat ma-highlight dito yung relative layout. So, drinag ko na siya. Drinap ko na pala. At ito na yung large text natin. And that is our view group. At ito yung, dito sa outline view natin, makikita natin yung view na yon, which is the text view, is under the view group relative layout. At yung relative layout na yon ay under din ng isa pang linear layout na view group. Okay. So, yun yung pinapakita ng ating uh, hierarchy dito. Ano? So, para sa mga common layout view groups, so ito yung sinasabi ko kanina. We have the linear layout, relative layout, and number 3, table layout. So, ano yung pagkakaiba nilang tatlo? So, pag sinabi nating linear layout, this can be on vertical or either horizontal. So, pag vertical, ma-display yung ating mga views dun sa ating layout ng tabi-tabi, linear. So, ang example ng linear layout na pinapakita, sinasabi doon, ay yung pinakita ko kanina. Ano, saan na ba yun? Testing. Sa main. Ayan. So, this is an example of a linear layout. Vertical. Ano? Kung mapapansin niyo, patayo na naka-display yung mga views dito sa ating layout. Kapag naging horizontal naman to, sunod-sunod sila papunta doon. Ano? For example, kung magkakaroon tayo ng panibagong this is a table layout. And this is a relative layout. So, para ba tayo magkakaroon ng panibagong layout kung saan pwede natin ipakita? Mag-create tayo ng bagong activity, new, para meron tayong create na, so for example, this is fourth activity. Yeah. So by default, kapag nag-create tayo ng activity, yung layout na nakikreate, ang default na view group na ginagamit niya ay relative layout. So babaguhin natin, change layout, at pipiliin natin yung linear layout horizontal. Click OK. Ayan. So dito, naka-linear layout na yan. So kaya pag nag-drag tayo ng mga buttons, 1, tingin nyo saan mapupunta itong pangalawang button? Sa baba or dito sa katabi?